Patagalin. Patay ang samon natin. Patagalin. Patay ang... Makagamba, dito kami ulit. Kaji. Kagagamba, yan. Mga Kaji. Maglalaban kami. Akin Samu na yan. Samu. Jumbo sa akin mga Kaji. Sa tingin ko, dadali na naman ng isang samon do. Dadali na naman ng samon do. Nakadali na ng Samon. Makikita natin ngayon kung madadali na yung aking Samon. Ikaw lang mawag Kaji. Pakawalan mo na lang kayo. Pakawalan mo Ikaw na lang mawag Kaji. Yan. Sa tingin ko, Huwag patay ang natin samon. patagalin. Patay ang samon. Patagalin. Patay ang samon Huwag natin. natin patagalin. Patay ang samon. Huwag na natin Ako na patagalin mismo nagsabi sa inyo mga Kaji. Patay ang samon Huwag dito. na, nagkakatas-katas. Patay pa lang. Patay OS. Patay jumbo natin. Nagkakatas-katas. Patay jumbo natin. Nagkakatas-katas. Patay ang samon dito. Patay. Patay ito. Patay yung Katas-katas. patay yung jumbo. Katas-katas. Bahala sila. Patayin mo na yung samon. Katas-katas. Patayin mo yung samon. Grabe. Parang sabi ko na nga ba, isang samon na naman siya eh. Trip, patay ang 150. Grabe. Hindi kasi mga Kaji, sabi kasi sa akin nung gagamba ko kanina, boss, namimiss ko yung samon. Ang Hindi galing. kasi kumain na ng samon to mga Kaji. galing. Hindi siya kumakain na ng gagamba eh. Sabi Galing na, ng namiss niya na ng samon. Namiss niya. Pero grabing katas nung namisuka na laglag. Hindi kasi binulungan ako nito, yung gagamba ko kanina sabi sa akin, boss, Palit na ako. please lang samon boss, ayaw. Ako bumubulong din. Marami Oo. siya eh, no? Mas mahaba Ganito, yung, mas mahaba to sa kanya eh, maliit lang Oo. siya, ibibis sa mo niya. Baby samon to nga. Maliit lang, maliit. Mas malaki to, mas malaki Ano, talaga. kita. Haba, pero maiksi yung sa bibi. Pero, yun, Uy, lumalaban ka. wag kang Gumagalaw bitawan. ka. Pero kung gagamba natin Gumagalaw mga pa. G, ano na kasi to, lumang Sige, luma na to. abangan natin mga kagamba. Baka sakali mamaya magkabaliktad. Yes, Wala na to. Nakakagat na to. Antayin natin kahit 10 hours. Hindi wala pa na tapos to. ang laban. Makapal yung likod niyan, hindi tinatablan. Sisip-sipin na lang yan. Sisip-sipin na. Wag mo munang bitawan, pag binitawan mo yan, magkakambak pa. Ayan, Sabi na nga ba? Ayan na, ayan na, oh. Binitawan. Ayan na, oh. Gumagalaw yung akin, oh. Gusto lang may Oh, gaganti yan. Katawagin Pero niya, si mga tsugin G, niya yan. yung gagamba na to mga G, nakapatay na ng samon do. Yan. Baga kaya iba na rin sa lumaro. Hindi, gaganti yung akin, tatawagin yung lolo niya. Nako, pakita mo kay lolo niya lang. Pakita mo lolo na. Pakita mo yung lolo ng samon mo. Nasaan pala kayo? Wala dito yung lalagyan eh. Wala si lolo. Pero pag nakita niyo yung lolo ng samon dito lang, ganito kalaki oh. Ganito kalaki yung mga G, daliri. Yung lolo nito, magagalit. Grabe, si Kaji talaga napakabait. Malalaman nyo na napakabait ni Kaji. Hindi. Nilalagay niya sa lagayan ko. Ang lupit May nitong, lumang gagamba na to. is na to, oh. Pwede pala pong... Jumbo na to, jumbo, ano? Pero kay Tatay Mendo din galing to. Hindi naman bago sa inyo lahat mga G, lahat ng gagamba ko kay Tatay Mendo din galing. Ay, Siniselect ko nga lang. galing, ang Yung mga G, galing. siniselect Magaling ko lang. siya magsilik. Yun lang, Kasi mga nga, G. ang patakaran namin Hoy! Uy, Ah, buhay pa! oh, Buhay pa! Buhay pa! Buhay pa! Buhay pa! Buhay pa! Pahinga lang, nagpahinga. Pahinga lang, nagpahinga lang. Charge lang. Ayun, oh. Ay, naku, inabot! Naku, munting na lang. Wala. Hindi kasi ang ginawa ng Samon mga ka-G, nag-blood donation lang muna siya. Pabawas muna siya kasi mabigat siya eh. Pabawas lang muna sa timbang. Papahinga pa, Pahinga lang muna siya, pasipsip lang siya kundi. Ito ang style ni Kaji dito. Sa dami ng kinukuha niyang gagamba, siya nang bahala. Yun Na lang. nagsisilip niyan. Kaya, kita niyo, ang gagaling ng gagamba niya. Pero wala, Pero hindi malait naman masama malait. loob mo, natalo ka. Ha? Hindi naman masama loob. Hindi naman ako kagaya ni Happy Man. Ay, ano? Si Happy Man pala yun. Si Abby man nasa likod siya, Si Abby- nasa likod. Dinali mo naman ako, master. Hindi naman ganun. Pero, Totoo sira- lang naman yun eh. Ay! Sira din po yung jumbo natin. Baby Salmon kasi to, jumbo yung Maliit malaban. lang, Maliit. pero... Grabe, buhay pa rin. Okay. Ayun, gusto pa kumagat oh. Hanggat may buhay, kakagat. Ang kunat ng likod do. Oo, Hindi nga alas, kunat, hindi yan nakabaon Ba no. yung nagigigil kanina? Boss? Alin? Ay, hindi. Sabi ni Kaji, ang Iba pa kunat daw, hindi naman gagamba tinuturo ikaw. Ha? Makunat na ba? Hindi pa. Hindi pa, malutong pa yan, malutong pa. Hindi pa pwedeng gawing sapatos ang balat ko. Lamot pa. Marikina. Maringina Kaya pa. tuluyan na. Wala. Wala na yan. Grabe. May buhay na ba? Gagamba mga kaji oh.
Yan, naktunghayan yun. Napakagandang laban. Pero maganda talaga laban. Ang kudos kay Tatay Mendo, pinalag niya yung samon niya kahit mas maliit talaga. Pero ang galing din ng Jumbo ngayon. Hindi kasi yung jumbo Ayan, na ito ayan mga pa. kaji. Gumagalaw pa. Ano kasi to, sobrang gutom na rin mga kaji. Talagang binulungan ako kanina. Boss, kung walang kalaban, nagagamba ni Happy Man yung kay Tatay Mendo na lang. Iyon. Samon. Ang galing, ang galing. Samon. Mas masarap na menu sa Oo, kita samon nyo. ang hiningi. Kasi wala nang Ang kasing ganda. size mga kaji, samon ang hiningi niya. Gusto niya, namumula. Hindi, Oo. gusto niya yung tigwa 150. Mahal kumain to. Mahal mga kaji. Magastos. Parang manok na 1 kilo to. Ang gusto nito, manok na 1 kilo. Sumakma lang talaga sa isang spot eh. No? Oo. Parang Grabe. Ang Yeah. galing. Ano lang, tago na natin lakad. Grabe, 3 kilong bigas Oh, na yan. ipakita mo muna sa mga viewers natin. Ito mga Para Marami naman yan. Ayan, para masihan sila. Ayan, oh, ang galing, mga kagagamba, oh. Bigas na ito. Ayan, oh. kunat mga kaji. Tingnan nyo, oh. Tatay Mendo to, Tatay Mendo. Ang Pero galing. wala na, sira na rin po yung jumbo natin. Yung paa niya, iba na. Wala na ito. Ito po. Basta yun, nag-enjoy naman tayo lahat. Hindi na talaga bibitaw ito mga kaji, sobrang gutom na itong gagamba na to. Oo, gutom na Sisip gutom. lang gagawin. Sisip na, oh. Oo, Buhay pa Buhay mga pa kaji. yung Ang buhay grabe pa. Yung ano ah. Grabe Stamina yung ng salmon. salmon din. Parang hindi tinatabla Hindi kasi ng sabi dito. nung salmon, ayoko na dito, nagpapahinga lang ako, mamaya-maya, makaramdam ko. Pag umikot-ikot, sabi niya, kakawala din daw. Buhay pa siya. talaga yung salmon sabi. Dito Buhay mo pa, oo. Hindi lang siya makakagat. Pero Tago- pag nakakagat yan, mababaliktad ang sitwasyon. Ang mga adyo. Kasi ginagawa ng matatanda mga adyo. Nag-i-enjoy lang, enjoy. Wala naman kami dito mga adyo. Pag may basong ganito, malinis lang, tubig lang. Ito lang. Oh, yan mga adyo. Enjoy lang po. Sulitin na natin mga Sulitin na natin. Mga kabalbo. God bless kay Tatay Mendo. Si Tatay Mendo, sabihin ko sa inyo, madaling araw pa gising na. Ayan. Pero nakikisama talaga sa amin mga kaji. Ginugulo namin sa dito. Yung pagkain nila, kinakain namin nila Happy Man, inuubos namin. Walang problema yun. Wala na siyang tulog-tulog mga kaji, pero okay lang. Tatay Mendo. Oh, Nakapaghanda tayo lagi. Ang sabi ko sa inyo mga kagamba, o sino man mga vlogger dyan, mga ka-vlog natin, pumunta kayo rito, lagi nakahanda upuan ko rito. Oh, Oh, kahit sa barangay silang vlogger, pwede? correct. Maraming upuan sa barangay. Pwede natin rin tahan yun. Manghihirap muna tayo. Pero mabait talaga to. Ako mismo nagsabi sa inyo mga kaji, mabait. Kahit sila Happy Man dito, kami lahat dito, mabait sila Tatay Mendo. And God bless po, God bless. God bless. Marami pong salamat mga kagamba sa pagsuporta nyo sa lahat ng mga nagbablog ng mga gagamba. Ito mga ka-vlogger natin na andito ngayon. Kaji, Happy Man, Kasapi, Batang 90s. Yan o. Si Kasapi oh. Yan, si Nagbibilang na si Kasapi. Eh, Nagbibilang na. yun o. Nagtitingin na. Naghahanap na ako ng pampupustahan ko. Nako. Akala ko si Dennis Trillo si Kasapi. Oo, yun o. Oh, may artista Ano ba kami gusto dito. mo? May artista Ano kami. gusto mo dito? Samon? Mabilis, madali ka usap. Ayun o. Yun lang mga kaji, God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat mga Tatay Mendo, kagamba. Tatay Mendo. Hanggang sa muli po.